kabalen at kaluguran, at syuta na po kayo kaya katamang day 11, na kaya katamang araw-araw Pasko with Aramuna and friends. As you can see po, ayan, pabongga ng pabongga, kaya katamang family blessings and pledges para po kareng kaya katamang recipient or beneficiary na iba't ka rin kaya katamang donors, kaya dapat salamat. Ayan, kaya katamang day 11 sponsor is Miss Julie Flores from France. Ayan. Nakagong salamat, Miss Julie. And syempre, rin na pong aliwa. Ayan, kung batla naman po karing aliwa-aliwa tamang sponsor. Kaya kita-kits tama po po ta. Karing kaya katamang puntalan, medyo malawot siya po yan eh. See you! Happy po kaya kayong programang nini in Araw-Araw Pasko with Aramuna and friends. Kung araw-araw ay Pasko sa puso ng bawat tao. Okay, kabalen at kaluguran, magbakal na akong ganom, ampong dita kamalan, uning malawot-lawot siya po yung punta ng tamong yaning day 11, naning araw-araw Pasko with Aramuna and friends. So, kuno ko rin yan, punta lang tane! Go, go, go! Woo! Uning malawot siya, maglakad ko. Go, go, go! Uning malawot siya. Uning malawot siya. Mag-killer ko mo. Bye-bye! Kuya, balo mo yung papuntang langit. May balo ah. May balo. Bakit? Buti may balo ito. Kaya mo kasi pitalan tayo. Kaya pitalan. May papitalan nita. Ay, sarap puntalan tayo. Alright, ayan. Kabalen, siyempre kinig ko sa akin. Oh, sosyal. Thank you ang Miss G for the ride. Go, go, go! Bye! See ya! Well, at yung na po Kenny, King area, kuno ka rin tayo po nalan, kaya katamong next recipient Kenny, araw-araw, Pasko with Aramuna and friends. Garan! Bukod-bukod lang rin tapatos. Ready na ang ating mga bangkan. Nangaus ka ready. Yan. So lahat na nakikita nyo, hindi pa rin sa akin. Okay, go, go, go! Marami pang magbabago. Yung ugaling masama, kung madamot sa kapwa. Oras na para magbago. Kung araw-araw ay Pasko sa buong mundo, walang away, walang gulo. Kung araw-araw ay Pasko sa puso ng bawat tao, tahimik ang buong mundo. Okay, kabalen. Saguli mo lako. Okay, ajuta na po king bangka. Punta lang tayo po yung kaya katamong muna nga. Kaya katamong tutuking recipient Kenny King Minalin. Go, go, go. Ay Pasko sa puso ng bawat tao, tahimik ang buong mundo.
peace of mind lahat tayo. Kung araw-araw ay Pasko sa buong mundo, walang away, walang gulo. Kung araw-araw ay Pasko sa puso ng bawat tao, tahimik ang buong mundo. Kung araw-araw ay Pasko sa buong mundo, walang away, walang gulo. Kung araw-araw ay Pasko sa puso ng bawat tao, Tiket ang bangka mo, kinuda ng madera. Kaya kumalatapag ko yung kung araw-araw ay Pasko. Oo, diba? Agad ang aking gulot ni Balew. Talagang makabulit. Araw-araw ay Pasko, yan ang laging gusto ko. Mga bata ay may regalo, lahat ay nagmamahalan, mayroong pagbibigayan, may peace of mind lahat tayo. Kung araw-araw ay Pasko sa buong mundo, walang away, walang Bali, gulo. nandito pupunta mo pa. Kung araw-araw ay Pasko sa puso ng bawat tao, tahimik ang buong mundo. Araw-araw ay Pasko, ang laging isipin nyo, marami ang magbabago. Okay, kabalen at kaluguran, hindi na po, apong talantanin mo muna tamang recipient ngayon ng Day 11, aning araw-araw Pasko with Aramona and Friends. So, Cyril and family, ayan, ano pong lagyo yun? Janet, ayan, apelido niyo po? Samson, okay, Samson family. So, ikitso naman po yung karelang tukunangan, very ordinary, and syempre, pilang kayo pong makasunang Kenny? Apollo! Ay! Diyos ko, Apollo ay yung siksigan Kenny. Pero anyway, importante, safe kayo. Ang pong, lalo na, masyadong balikin. Hindi pa siya babagyo, mas kaming hangin. So, mimingat kayo po. King kaba-kaba na ning dela ng danong. Okay, nagkakita mo pong sponsor niya ni Miss Julie Flores of France na mamigay kayong grocery and bigas and everything. Yan. Ayan. Yago na po kaya kayo BCG in Abias mo rin po. And then, syempre, pang Noche Buena. Ayan, iba siya yung kang kahit kang Miss Lisel of Corner 88. At kung nakakalimon, hindi kayo pa bibit-bitin na, niya ako. Jaran! Para po kaya kayo. Okay, yan. O, Cyril, anong nga sabi mo? Thank you po kay Miss Julie Flores. Na rin po kay Madam Aramona. Thank you po. Maraming po. Merry Christmas. Okay, Merry Christmas! Merry Christmas po kaya kayo nga na siyempre Merry Christmas ka rin kung adi ng tamo. Metong na naman pong pamilya ring apasaya tamo. Kenny King, araw-araw Pasko with Aramona and Friends. Bye-bye! Kenny kayo mo po kanya, nali kayo po. Mystery po na kayo. Okay, salamat. Ang swerte ni Cyril. Thank you po. Okay, papunta na po tutukita mo pong puntalan. Bahagi na pa rin po ng Day 11 ini. Uning bonggay pong sponsor tamo. Thank you ka Miss Julie Flores, Marcy. Ay na po yung kadwa tamong recipient for the day. Go, go, go! Araw ay Pasko sa buong mundo, walang away, walang gulo. Kung araw-araw ay Pasko sa puso ng bawat tao, tahimik ang buong mundo. Araw-araw ay Pasko, ang laging isipin nyo, marami ang magbabago. Yung galing masama, kung madamot sa kapwa,
oras po, kantunan niya po yung Kong Ronnie. No, karoon niya po yung Kong Ronnie. Ay! Ayan ni Kong Ronnie. Kapogi na palang Kong Ronnie. In fairness. Ayan, natsuta na po kinig balay ng Kong Ronnie. Hello, Ronnie. Ang Ara muna. Ara muna. Kayo po si Ara muna. Opo, Alam, balo na yun. Balo mo ka. Opo. Okay. Kumusta yung Ronnie? Mabuti po. Mabuti. Ikaw pa yung lalaki, oh. Mas matandi ka pang lalaki kang dodong ko. Kumusta yung Ronnie? Pila na kang ba mo? 29 na po. 29. Okay. Napagkabalaan mo. Wala po na. Ali, itang nanong gagawan mo. Siyempre, balo mi naman yung kalagayan mo. Totally blinded yan po talaga. Totally blind ka. Ala ka talaga yan eh. Wala po. Okay. Okay mo ba, mangutang ko po, naging kahit cause na inborn o Inborn. may accidente? Inborn po. Inborn. Kayo po yung mother na, nanay po naging mother? Mother. Okay. Meron niya po yung Ronnie, kari nga po yung Dina na, eman kung karagulan, at siyang pakarano po, apasaya tayong bagyay Ronnie, na iba't siya po ini ka rin kaya kaming sponsor. At kami pong vlog ang pong programang Araw-Araw Pasko with Ara muna. So, pasalamat kami rin po ang ati Kati na sabi natin po na Ronnie pwede yan dinan. Opo. Wapen, wapen. Pero before po, since birth po makanyanin. Okay. Don't worry, Ronnie. Ayan, nala ka man nakakakit. Bakal lulugod kaya pa, ne? Diyos ko, sayang may akit ka na akong lago. Alright. Kaya ba may Sergio, alugura ng Ate Kati. Okay, ining grocery items. Ayan, mula man nakakit pero kayan, apangan, ating kape, noodles, basta sari-sari, ne? Na pwede mong parakit. Tapos, ay, ne? Para kaya rin yung abyasaini. Abyasaini, ne? Okay, tapos, pandita ka pang abay ko na siguro na, spaghetti. Yan. Pang bread. Yan, pang bread. Yan. Yan. Okay, Ronnie, bistaman na mo kaya kakit pero balo mi damang-dama mo yung lugot na ning programa mi. Pwede mo nang biyay nga mano mong pasasalamat karetang nag-sponsor ka rin ng binyay ni Kaya. Opo. Maraming salamat po sa mga sponsor. Si Miss Julie Flores, pasalamatan me. Maraming salamat po kay Miss Julie Flores. Alright. Alright. Ito po bilang Ronnie. Wala mong kraske. Okay, Ronnie, ne. Naka may maglambat, ne. Naka may maglambat. Dakala salamat at metong kakari nga pa sa yamin ngayon nga dongay ni. Kaya kaya kaming day 11 naning araw-araw Pasko with Ara muna in friends. Thank you so much, Miss Julie Flores. Dakal po salamat, ma. Miss Cathy Sergio. Ang po yung kayabi ako po ngayon ni Miss G. Kaya kami Beshi Watt. At syempre, Direct Dennis. Ayan. At saka yung mga driver natin. Dito pong king ba, may guide kami king bangka. Opo. Nailag yun, ha? Wendell Ramos. Babanggan. Okay, thank you so much po. Ayan, inipuin kaya yung programa ang ating puso. Araw-araw Pasko with Ara muna and friends. Ayan, kaway ka, Ronnie. Kaya nga rin, ayan. Thank you, God bless. Ayan. Opo, thank you. Very nice at po kanina. Bistaman na man ako ng tao. Pero apil po itang sayana. Ang apil po itang marabing bagay. Basta itang ayaw po sa itang binita mo kayo. Thank you so much ka rin pong alam sawang sasaw at mamye donation o donor sa mo ken. Dahil po salamat. Ito masasayang yung tao mo. Andiyan makanami ang kalawat yan puntalan tayo. Ito ayan na. Alaming bang kata mo. Siya! At itang barko siya. At itang barko mawawala yan direct. Laging gusto ko, mga bata ay may regalo. Lahat ay nagmamahalan.
peace of mind lahat.